start na po tayo sa ating TokTok Online Orientation and your TokTok Tok journey starts now. Now, as we all know, ladies and gentlemen, tayo pa rin ay nasa panahon ng pandemic. Yes, may COVID-19 pa rin po, may banta pa rin po ng COVID-19 at anytime pwede pa rin po mahawahan pag hindi po kayo nag-ingat. So, kailangan, you have to wear your mask. Dapat yung, yung uh, layers of protection nyo laging nandyan. Ano? Yung mask, yung Ninja Iron, di ba? So, yung face shield kung na kailangan. At syempre, yung malakas na pangangatawan. Importante po yan. Okay? Importante po yan. Now, now, kailangan, uh, lagi po tayong as much as possible, ano? Uh, take ng ating mga food supplements. Okay? Lagi po tayong nakikinig sa mga, ano, mga government officials po natin. Pag hindi pwedeng lumabas, huwag talaga tayong lalabas. Pag hindi pwedeng ito, hindi talaga po pwede. Huwag nating ipilit. Okay? Ayan at uh, ang maganda naman po nito, okay? Ang Pilipinas medyo dumadami na po nababarakunahan at medyo pababa na po yung mga new cases. Nakakaramdam marami nang nakaka-recover. All right. So siyempre, ang mahirap lang kasi ang hindi nakaka-recover pa ay itong mga nag, mga nagsasarang mga negosyo. Okay? Na kung saan hindi nila maisip kung ano yung gusto nila, uh, hindi nila maisip kung ano yung gagawin nila sa negosyo nila. Ang nangyayari na lang, sila'y na lang yung iba. All right. So napakalungkot talaga And siyempre, yung mga daily wage earners natin na kung minsan, kadalasan, makikita pa rin natin sila sa kalsada na, na humihingi ng ayuda dahil sa hirap ng kalagayan ng buhay-buhay ngayon. Hindi lang sa Pilipinas po ito, pati sa iba't ibang bansa pa. Okay? And of course, not to mention yung mga libo-libong OFW na nawala ng trabaho, na pauwi na sa Pilipinas, umuwi na sa Pilipinas, nakakalungkot as in, sa totoo lang, Uh, maraming mga OFWs na apektuhan po ng pandemic na to. Yung mga punong-puno ng mga pangarap, umalis sa bansa, biglang bumalik. Nako! Hindi pa nakabayad ng utang. Nako! Yun na mahirap. So anyway, ladies and gentlemen, kung pakikinggan mo yung lahat ng mga uh, news ano, or yung mga balita o yung mga story ng bawat uh, Pilipinong OFWs, may ka talaga. Malulungkot ka. Pero siyempre, siyempre, ladies and gentlemen, merong dahilan kung bakit nangyayari to. So, we have to think positive always. At tignan natin yung mga puro positibo, puro magaganda. Pag, huwag na natin pag-usapan yung mga lulungkot. Pag-usapan natin po yung magaganda, mga negosyo na lumakas sa gitna ng pandemya. Tama? Yes. Ito po yung pag-usapan natin mga kapatid. Kalimutan na natin yung mga malulungkot, mga masasama at uh, malulungkot na balita. Dito po tayo sa mga good news. May mga negosyo palang lumakas sa panahon ng pandemic. Tama, no? Alamin po natin kung ano yung mga negosyong yaan ito po yung mga negosyo na may kinalaman sa pagkain o yung food industry na tinatawag. Hindi po nawala sa limelight to, hindi po nawala uh, uh, ang lakas ng negosyo nito. Anything related sa food, food industry, talaga namang namayag pagpuyaan. Tama? Yes. At siyempre, okay, mas lalong kumita ang mga distributors ng mga pagkain. Yan, yung mga basic needs, mga pangangailangan natin. Kasi bakit? Kasi bakit? Ladies and gentlemen, Maski na ikaw ay naka-lockdown, mas malakas ka pang kumain. <laughs> malakas kang kumain, talaga naman wala kang inisip kundi di kumakalamusik mura, tama? Siyempre, ayan. Yan mga pinilahan natin. Kasi kung minsan, kadalasan ginagawa natin ngayon, ang uh, binibili natin, binibili natin ay medyo, hindi lang pang isang linggo. Dati, pang isang linggo lang binibili natin sa grocery, tama? Ngayon, binibili po natin ano? Pang isang buwan? minsan nga pang tatlong buwan pa para safe tayo pagdating ng may lockdown na naman. Tama? Yes. So, natuto na tayo. Kaya nga, lumakas ang negosyo nila. Yung supposed to be benta nila ng isang linggo ay, ay isang buwan, benta na nila ng isang linggo. Yung supposed to be benta nila ng three months na benta lang nila ng isang linggo. Para gano'n kaya lumakas po yung negosyo ng mga ito. Mga distributors po ng mga basic needs natin, mga pagkain. Tama? At siyempre, ito rin po negosyong lumakas sa panahon ng pandemic itong health. Na talaga namang malakas na dati pa. Okay? Dahil <clears throat> alam nyo naman malaking negosyo po ito sa so, mga gamot, tama? Yes, pharmaceuticals malakas na negosyo po 'yan at lalong lumakas po ito sa panahon ng pandemic. Anything to do, ano, with immune system. Okay? Basta immune system booster, maski gamot 'yan, um, medicine, synthetic medicine, food supplements yan, lumakas po yan, nabenta po yan. Even po yung mga acidic vitamin C, nabenta at naubos. Eh, what more yung non-acidic katulad ng Calvit C? Tama ba? Ayan, o, oh, di ba? So, ladies and gentlemen, basta vitamin C, Calvit C lang. So, health, na lumakas po lalo ang, ang uh, mga negosyong ito at mga related na negosyo dito. Ito po, yung mga drugstore. Tama? Isa yan sa mga pinilahan natin kasi hindi lang po gamot ang nandiyan, pati po yung mga diaper, di ba? Pati po yung mga personal needs natin nandiyan na rin. Pati po yung mga beauty products at saka yung sabon, shampoo. Nako, even ice cream meron diyan. <laughs> di ba? Yes, at isa sa mga pinilahan natin 'yan maliban sa mga groceries. So, food tapos uh, itong health, nako, kasi health is really well talaga. Makikita natin ngayon na kung saan ang malalakas na tao at healthy tao tamaan man sila ng, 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 ng COVID-19, hindi po sila nadededo. Hindi po sila namamatay. Nakaka-survive sila. Ayan po. Now, isa pa sa mga lumakas na negosyo ito pong delivery service. Yes. Kasi bakit po lumakas ito? Lalong lumakas kasi hindi aabot yung food, hindi aabot yung mga medicines kung hindi sa kanila. See? So, kaya po lumakas ang negosyo ito. Lalo na, ano? Malakas na dati to lalo pang lumakas sa panahon ng pandemya kasi nga, Walang walang maghahatid. In fact, sila lang po yung nakakabiyahe, sila lang nakakabiyahe sa uh, panahon ng lockdown at saka sa may mga curfew. May curfew na sa ating mga ordinaryong tao, sila bumabiyahe pa rin. Allowed pa rin sila. Bakit? Kasi sila po yung nagdadala ng mga essentials po natin. Even lugaw, essential po yan. <laughs> Di ba? Essential po ang lugaw. So, delivery service. Bakit kaya? Bakit kaya <clears throat> delivery service? Kasi lahat kasi lahat ngayon, lahat kasi halos ngayon ay pinapadeliver na. Agree? Yes. Basta pagkain. Nako, pagkain, pinapadeliver na yan. Yung grocery, bibili mo sa grocery, bibili mo sa palengke, di na mapuputi ka ng maganda mong sapatos at maganda mong chinelas na beach walk. <laughs> Padeliver mo na yan kasi meron ng pabili service. Di ba? May pabili service na ang SM. Nako, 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 nako. Anyway, pati pa sa restaurant. Nako! Okay? Pabili nearby at saka pabili, pabili service. Meron na rin po yan. Saka COD. Naka, meron na. Yung mapaborito mong pagkain sa restaurant, di mo na kailangan mag dine in kasi bawal nga. Social distancing kasi. Nako, mas masarap pang kumain sa bahay, orderin mo na lang yan, padeliver deliver mo na lang yan. Mas masarap kumain sa bahay, nakataas pa yung paa mo. Kasama pa buong family. Tama? Yes. So, now, masarap din rin po. Uh, minsan, padeliver deliver ng coffee, di ba? Pa-deliver ng Uh, milk tea na nakakapayat. Nako, dami na pumayad sa milk tea. <laughs> okay, ladies and gentlemen. Kahit ano talaga, pinapadeliver na. Maski sapatos, gadget, appliances. Nako, pinapadeliver na. At mas madali ngayon mamili online. Why? Kasi mas marami kang comparison. Meron kang mga mapapanood na reviews, mga mapapanood na blogs sa mga uh, gadget or appliances or anything na gusto mong bilhin. May comparison kita mo yung value ng pera mo, mamamaximize mo siya. Yan ang kagandahan po na namimili online. Not like before, kung gusto mamili ng isang item, oh, ubusin mo yung kalahating araw mo, paikot-ikot ka lang at nakakapagod. Dito, at the comfort of your home, scan-scan ka lang sa yung cellphone o yung iPad o sa, la sa laptop mo o sa desktop mo. Nako, napakadali. At syempre, pag binili mo yan online, nako, i-deliver yan at your doorstep. Siyempre, hindi lang po documents sa mga dinideliver ngayon, pati po yung mga packages na binibili mo online. And siyempre, huwag natin kakalimutan ng mga plantitos and plantitas. Nako, ang sarap ngayon magbenta ng halaman kasi tinatanggap na rin po yan sa delivery. Okay? Sa delivery service. Kasi mas mas gusto nila ngayon nag unbox ng halaman. Tuwang-tuwa pa yung mga nag unbox ng halaman kasi nga ang hilig ngayon ano, ng mga tao, maghalaman. Imagine mo yung halaman dati sa labas lang ng bahay yan, sa garden. Ngayon, na-invade na ang buong bahay ang halaman. <laughs> Nasa living room, bedroom, restroom, di ba? Uh, dining, kitchen. Nako, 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 nako. Ewan ko ba. Okay? Sa totoo lang, malaking tulong naman talaga ang halaman pagdating sa uh, pampaganda ng ambience, di ba? Ang uh, take note, at ang ambience ang napakamahal. <laughs> Siguro nakaka-relate yung mga nakakaalam ng ambience na storya, no? Anyway, sa so ibang usapan na po 'yan. Halaman nako, plantitos, plantitas, laki po ng kita diyan. Okay, anyway, delivery service po ang kailangan natin sa panahong ito at ito po yung number one na negosyo. Why? Kasi po sa mga mauunlad na bansa, kagaya po ng mga napuntahan kong mauunlad na bansa, yung delivery service po talagang namamayagpag po. At syempre, sa paunlad na paunlad kagaya, na bansa, kagaya ng Pilipinas, eh, kailangan, kailangan talaga natin ang negosyong ito, ang servisyong ito. So, therefore, ladies and gentlemen, I therefore conclude na talagang maski mawala yung pandemic, hindi mawawala yung delivery service. Agree? Yes, hindi mawawala delivery service. Why? Kasi po, nasanay na tayong magpa-deliver pag nawala yung pandemic, magpapadeliver pa rin tayo. Hindi natin mawawala yan. Ano mang okasyon, magpapadeliver ka na kasi tamad ka na magluto. Di ba? <laughs> At mas masarap pag pinadeliver kasi kompletos recados. Tama? Siyempre, hindi ka rin mapapagod. Pag ikaw kasi nagluto, mapapagod ka, matitikman mo lahat, therefore wala ka ng ganang kumain. Hindi mo na may enjoy yung party-party. Tama? Yes, ladies and gentlemen. Mananatili po. It's here to stay ya ah, ang negosyong ito. Now, magkano kaya kinikita ng isang delivery service operator o siyang may-ari ng kumpanya? Alamin po natin. So, siyempre, kung maganda negosyo na papanahon, talagang sakalam ang negosyo ganito. Nako, tingnan natin, malaki ba kinikita? Well, well, well. Mga 1.8 million pesos per month po ang pwedeng kitain pala ng isang traditional delivery service operator. Imagine mo ha, 200 riders lang to Pero ang isa pong negosyo okay, na delivery service lalo na pag nag-operate nationwide, hindi lang po 200 ang riders. Mga 20,000 to 30,000 po. Okay, so example na lang ito. Pinag natin sa 200. Now, i-multiply natin ng 150 delivery fee per transaction. Kunyari, fix yan. Kunyari ha. And then 10 deliveries na lang per day. Bawat isang rider, ibig sabihin, 10 deliveries per day. Now, i-multiply natin ng 20% Take note, 20% po pala ang kinikita ng traditional delivery service operator. Yan po yung kalakaran ngayon. Therefore, kikita po siya ng approximately 60,000 pesos per day. Now, kung 30 days yan, isang buwan, 1.8 million pesos. O, oh, di ba? Numbers will never lie. Napakagandang kitaan. Napapanahon. Tama? Yes, ladies and gentlemen, ito pong delivery service talagang hindi mawawala sa limelight talaga ito. Now, eto yung tanong. Okay? Maganda ang kitaan, maganda ang negosyo, napapanahon na negosyo. Pero bakit ko konti ang nagtatayo nito? That is the biggest question. Why, why, why? Why ang malupit pa? Bakit halos mga foreigners po ang nakakapagtayo lang nito? Why mga multinational companies? Why? Kasi po dahil sa mga ito. Software development pa lang o yung app pa lang, mga 30 million na. Yes po. Ang pangit naman, imamanual mo itong delivery service iilan lang hindi ka makakapag nationwide tama now ano pa <clears throat> system maintenance software maintenance pa lang po ladies and gentlemen nako napakalaking halaga din okay mga 15 million per year no oh, grabe no and of course not to mention yung offices na itatayo mo or i-rent mo at saka yung mga taong i-hire mo para mag-maintain ng negosyo mong ito And siyempre, yung mga rent, business permit, ang tawag po dyan, operational expenses. At ang operational expenses po, ito or OPEX na tinatawag, ito po yung nagpapadapa at nagpapalugi sa ilang mga negosyo. Tanungin mo man ang, iba, ang mga negosyante. In fact, naka-experience na po ako nito. Okay? Naging vice president din po ako ng uh, kumpanya, ano? ng sarili naming company. So, ang nangyari, sumeldo yung mga empleyado, kami hindi. Ah, <laughs> kami kasi mga may-ari, hindi kami sumweldo. Bakit? Kasi kulang pa. So, wala tayong magagawa. Kasi kaya kumita ka or hindi, kailangan ang OPEX. Bayaran mo yung OPEX mo. Yun po. So, ito po yung mga dahilan kung bakit multinational companies lang yung ma mahaba ang PC ang nakakasurvive sa negosyong ito. Pero anyway, nakakalungkot man balita yan, pero still, gusto mo pa rin magkaroon ng delivery service na negosyo. Tama ba? Yes, dahil sa napapanahon nito. Wala kang million pero gusto mo pa rin ito. Tama hindi? Well, good news. May mga umaarangkada man na delivery service ngayon, hindi po magpapahuli yung bagong-bagong delivery service sa Pilipinas ngayon. Ayan na po! At naunahan na po niya ang iba pang mga delivery service na nauna. Nako, paalamin natin yan. At dito, hindi mo kailangan maglabas ng milyon. Take note ha? Hindi mo kailangan maglabas ng millions, kundi 288,888 na lamang all-in na po. Kaya magtatalon ka na sa tuwa, kayang-kaya mo na ito. Okay? At ito po mga kapatid, introducing Tok Tok. Okay, ito po ang negosyo na sinasabi namin sa inyo. Na kung saan, naririnig-rinig mo na yan at nababasa-basa na mo na yan. Tama ba? At marami na pinag-usapan na to at naririnig mo na sa social media. Okay, tok tok po. Ang bagong bagong ano, pangalan na sumisikat sa larangan ng delivery service. Ito po. Ladies and gentlemen, ito po 'yung pinakabago pinakaunang online franchise operator delivery service na napaka-affordable. At ito po, hindi po ito traditional na negosyo. Okay? Hindi po ito traditional delivery service, kundi online franchise po ito. Everything is done online as in literal online siya. Pwede kayong hindi magkita-kita pero still kikita kayo. Ganun po kasimple at kaganda ang negosyo nito. Want to know how? Well, stay tuned po. Okay? Now, ito po yung mga brand ambassadors and ambassadors natin. Dalawang pinakasikat na love team sa buong Pilipinas. Okay? Yung Aldab at Katniel. Tama? Pinagsama sa isang brand. Di ba? Paano hindi sisikat ang uh, negosyo nito? So, anyway, alamin natin kung sino mga may-ari nito. Ang mga may-ari po nito ay mga batang-batang boss natin, sila Boss Jonathan so, ating President and CEO at si Boss Carlito makadangdang ang ating Vice President and CFO. Take note. Sila po ay mga batang-batang mga negosyante. At take note, lahat po ng mga negosyo itayo nila pumapatok, kaya itong tok-tok sigurado ko papatok po ito. Okay, sigurado ko papatok po itong tok-tok na to. Kaya ladies and gentlemen, nako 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 nako. Sigurado ko nako nako grabe now anyway <clears throat> sila po yung mga multi-awarded na mga negosyante at madalas po silang ma-feature sa mga newspapers and magazine in fact ang uh, latest na nag-feature sa kanila ito po Stargate Target People Asia magazine at yung Manila Times okay ito po yung special issue ng Manila Times na magazine po nila wow grabe di ba lang po yung mga napi feature ng ganyan ano, sa mga magazine lalo na mga special issues at maswerte tayo na ang mga boss natin ay na-feature po diyan. So, di ba? Kudos sa ating mga bosses. Okay? Anyway, how the stock talk works? Paano ba uma umaandar yan o umaarangkada yan? Napaka-simple po. Gaya rin po ito ng mga uh, nakikita niyong delivery service diyan. Kung maipapadala ka, nako, ipatok-tok mo na yan. So, ang gawin mo lang, i-book mo po ito sa TokTok -tok app. At syempre, pag binook mo ito, manonotify po yung rider. So yung rider, i-accept po niya yan and then tatawagan ka na niya, pupuntahan at pipick upin yung iyong ipapadala sa yung mahal sa buhay o yung kliyente. At right there and there, kukunin na niya, dadalhin na niya sa kliyente mo. Wow! Ganun kasimple. At sa transaksyon na to, ang good news is kasama ka at pwede kang kumita. Paano? Stay tuned, di ba? Okay, anyway, ang mission and vision muna ng ating kumpanya, ay siyempre magbigay ng high quality delivery service sa mga Pilipino na nagbabago na ang takbo ng buhay ngayon. Kasi paulad ng paulad ang ating bansa. At ang vision na to, vision nito ay hindi lang sa Pilipinas kundi aabot po ito sa iba't ibang bansa pa. Yan po ang mission and vision ng ating kumpanya. Now, ito po ang malupit. Sabi ko nga, instead of millions, now affordable na po ang ating delivery service na negosyo sa halagang 288, purely online na negosyo. Online franchise na negosyo. Okay? Now, but wait, there's more. Ladies and gentlemen, bakit? Dahil, siyempre, pandemic, mas ginawang affordable po ang ating package. Okay? So, 58,888 na lamang po, all in na ang negosyo ng delivery service ng TokTok. -tok. Okay? So, ito po yung inclusions nito. So, since ito po ay purely online, magkakaroon po kayo ng personal delivery link and referral code. Alright? at meron po kayong uh, operators portal to monitor your online business. Siyempre, para kumita ka, online lahat yan. And yung full technical support is online din. Lahat po ng training online po ginagawa. And pati presentation, kagaya ng ginagawa natin ngayon, online din po ito. And then, of course, yung uh, customer assistance natin, online din po yan. Marirish nyo sila at pwede nyo po sila tawagan sa ating landline. At open po ito Monday to Sunday. Take note, uh, Monday to Sunday, 8 a.m. to 6 p.m. Ayan po yung ating Ah, uh, landline na pwedeng tawagan. Okay, so anyway, nako, sa bait ng mga may-ari, hindi na po 58,000, hindi na po 280,000, kundi 17,888 na lamang para mas affordable siya. Affordable. Ang malupit nito. Tok tok delivery service plus plus plus. plus. Ano po itong plus plus plus? Plus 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 ito po. Plus showmaking. Boy bondat uh Mangbox. Potato King, Shop Daking, the King, Noodle House, Burger Factory, di ba? Ladies and gentlemen, Copper Mask, Ninja Ion, at ang ating Copper UV Bottle natin. And you deserve a clean and safe water, sabi nga, di ba? Ladies and gentlemen, ang maganda po nito, ito pong plus, plus, plus. Maliban sa delivery service, may i-deliver ide pa, <laughs> di ba? At take note, hindi mo po kailangan ng inventory or personal inventory sa mga produktong ito ng Boy Bondat, Show et cetera, et cetera. Okay? So, hindi mo pa kailangan physical inventory kasi shop link lang po ang i-share mo po. Diba? Shop link lang. Kung paano, ako mag-attend po kayo ng mga trainings natin, napakasimple po niyan. Alright? So, sa halagang 1788, kapatid, ladies and gentlemen, magkakaroon ka ng isang online franchise delivery service. Okay? Napakalit na halaga. I-avail nyo na ito hanggat nandyan pa. Kasi anytime ang isang kumpanya ng uh, franchising, ano, na negosyo, ito po ay tumataas na tumataas ang kanilang franchise fee habang sumisikat ng sumisikat ang kanilang brand. At habang nagsisimula pa lang po ang tok-tok natin na negosyo at maliit pa lang yung kanyang puhunan, nako, i-avail na itong opportunity na to Okay? Kasi po, anytime, pwedeng tanggalin yung mga plus-plus-plus or anytime, pwede pong uh, taasan ang franchise fee natin o yung package po natin ng TokTok. -tok. Okay? So, ayan po. Now, tatlong paraan po para kumita ka sa negosyong papasukin mo. Okay? Sa TokTok, -tok, pwede ka kumita ng 3%. 7% and 80%. Mamili ka lang kung alin ang gusto mo dyan. Siyempre, pag gusto mong kumita ng 3%, ikaw ay maging TokTok -tok online franchisee. Okay? Kung gusto mo lang kumita ng 7%, ikaw ay maging TokTok -tok operator. Kung gusto mong kumita ng 80%, ikaw ay maging TokTok -tok rider. Good news, yung tatlong yan, pwede mong gawin. Take note ha, mamili ka dyan, or yung tatlong yan, pwede mong gawin. Ganyan po, kaganda ang negosyo natin. Now, iisa-isayin po natin yan i-discuss. Unang-una, pag ikaw po ay nag-purchase na ng package natin, i-encode ka ng sponsor mo within 7 days. Okay? 7 days lang po ang natin sa kanya para i-encode ka niya. Alright? So, Then, magkakaroon ka at ma-assign yung franchise ID number sa iyo. Pag na-assign na yung franchise ID number sa iyo at na-encode ka na sa ating portal, congratulations, pwede ka nang kumita ng 3%. How? By sharing your personal delivery link and referral code. So, paanong paraan yan? Ito po yung paggawa ng ating personal delivery link. Okay? So, <clears throat> itype mo lang po ito sa browser mo, https colon double toktok.ph slash delivery slash your ID number. Or itong isa, www.toktok.ph slash delivery slash your ID number. Take note po na ID number po ang pinapalitan dito. At para malaman mo na tama yung ginawa mo, i-click mo po yan mismo. At makikita mo, pag may internet ka, lalabas po yung pangalan mo dyan. Nakalagay, Welcome to Rene Aison Delivery Link. Nako, pag gano'n na nakita mo, i-copy mo na agad itong uh, personal delivery link mo na to at i-share mo na sa mga kakilala at hindi mo kakilala. Kasi anytime po, pag kinlik nila yan, nako, pupunta po sila sa landing page na kung saan pwede na silang magpa-deliver. Ganon po, kasimple yan. Magagamit na nila ang ating system. Alright? Uh, kapag ang uh, uh, mga pinadeliver nila ay eh, successful ang delivery, lahat ng delivery fee transactions ay meron kang 3%. O, oh, di ba? Ano man ginagawa mo, nasan ka man, kumakain ka man, natutulog ka man, nagtatrabaho ka man, bumabiyahe ka man, or nasa ibang bansa ka man, pwede kang kumita ng 3%. Okay? Sa pamamagitan ng personal delivery link na share, share, share lang. All you have to do is you post, we deliver, you earn. Ganun kasimple yun. Okay? Gawa na ang sistema na to. Now, para kumita ka ng another 3%, ano? Okay? Para maraming source ang yung 3%, i-share mo yung, yung referral code. Yung referral code naman, ganito ang gawin mo. Meron pong approach sa mga kakilala mo na mga online sellers, kilala mong may mga negosyo at kilala mong mga merchant. Tawagan mo po sila at ganito ang sabihin mo. Ito po yung script, i-develop nyo na lang ha. Sabihin mo, hello friend, nako, na, nakita ko na ang lakas ng negosyo mo. Alam mo, gusto kitang suportahan sa negosyo mo. May alam akong delivery service na napakamurang maningil. Malaki matitipid mo dito. Okay? Nako, so susuportahan nito ang negosyo mo. I-download mo lang yung app nila. Okay? Ilagay mo lang yung mobile number mo, first name mo, last name mo, email address mo, at yung referral code na ibibigay ko sa iyo. And then, isave mo na. Alright? Pagka-save nun, pwede mo nang gamitin ang app na yan. At pwede ka na magpa-deliver. Alright? So, every time naman, gamitin nila yung app na to, kasi nasa cellphone na nila yan, Okay? Meron kang 3% sa mga successful deliveries. Wow! Ganun po kasimple. Uulanin ka ng 3%, 3%, 3%, 3%. Lalo na yung mga malalakas magbenta, mga online sellers. Nako, grabe. Everyday, ang dami pinapadala niyan. Lalo yung mga small items na mga nagla-live selling. Nako, grabe. As in, as in, ang lakas po nito. Okay? At pwedeng umabot ng 27,000 per month ang profit mo sa 3%, 3%, 3% lang. Numbers will never lie. Ito po yung natin. Kung di ka naniniwala dito, o oh, sige. Kalahati na lang ng 27,000. 13,500. Pwede na? Siguro kaya na ng isip mo na kaya mong kitain yon O, oh, di ba makakatulog yung 13,500 per month? Makadagdag yan sa pambayad mo sa utang. <laughs> Kay Bombay, di ba? Pagbayad mo sa kuryente, tubig, Netflix, internet. Di ba? Makakatulong yan. Iba yung may dinadagdag ka sa ginagawa mo. Tama? Yes. Now, ladies and gentlemen, paano naman maging Uh, online franchise operator ng TokTok napakasimple po okay meron po tayong six easy steps para sundan mo para maging ikaw ay TokTok -tok operator napakasimple po nito unang-una pumunta lang po kayo sa ating website www.toktok.ph okay and then i-click mo lang po doon yung become a TokTok -tok operator All right pag sign up ka na at ito po yung pipilapan mo okay pipilapan mo Now, yung pipilapan mo po, ladies and gentlemen, dapat tignan mo mabuti. And then, pagka-send mo na yan, nako, congratulations. Okay? Pagka-send mo na yan, all you have to do is to attend formal Tok Tok Operator franchise training. At mamili po kayo sa mga oras na to. Monday to Saturday po ito, ha? Ah, 10 a.m. and 1 p.m. 10 a.m. and 1 p.m. po kasi may curfew pa. Dalawa pa lang po ang schedule natin ngayon. Alright? So, Philippine time po ito ha, Monday to Saturday. Ayan, pag nag ka na ng training, nako, congratulations, ma-approve ka na. At yung approval mo, makakareceive ka ng text. At syempre, yung email, marireceive mo, andun yung username and password mo. Alright? So, pag meron ka ng username and password sa email mo na nareceive, congratulations, mag-operate ka na at start ka na mag-recruit ng riders mo. And start earning from home. At pwede kang kumita dito na up to 60,000 pesos na nasa bahay ka lang per month. Okay? So, yan po yung six easy steps na pwede mong gawin para ikaw ay maging TokTok -tok operator. At, eto po, ano? Pag nakuha mo na yung credentials mo, nako, pumunta ka na sa portal mo, i-check mo. Okay? So, www.toktok.ph, di ba yun yung website natin? Ilagyan mo lang siya ng slash operator, direct po yan sa website natin, mapapasok mo po yung portal mo. Direct po kayo dyan. Okay? So, ito po yung landing page niyan. Pag kinlik mo yun, okay, ilagay mo lang username and password mo. Username, ito po usually yung ID number nyo at ang password, yung password na binigay ng TokTok. -tok. Okay? Pagka-login mo, sign-in mo, ladies and gentlemen, makakapasok ka na sa yung portal. At pag nakapasok ka sa portal mo, two things you have to do is mag-recruit ka na ng riders mo, number one, at mag-top upload ka na, number two. So, paano ba mag-top upload? Ang top upload po kasi, importante po yan. Okay? Ganito po yan. So, punta lang po kayo sa portal nyo. Di ba? Nabuksan nyo na. Punta kayo sa transactions. Si click nyo po yung transactions. Sa bandang kanan, lalabas po yung top upload. So, i-click nyo lang po yung top upload and then i-guide ka dyan kung paano magbayad. You can pay using your debit card, credit card, JC Wallet, at yung, yung GCash. Okay? GCash. Apat na paraan para makuha mo ka agad yung iyong top upload. Kung gusto mo naman, di ka nagmamadali, mga 24 hours to 36 hours, pwede po dyan magbayad over-the-counter banks and over-the-counter non-banks. Ito po yung mga bayad center. Alright? So, siyempre, pag may load ka na, matutuwa na yung mga riders kasi maluloadan mo na rin sila at start na silang bumiyahe. Kasi pag wala silang load, hindi po sila makaka-receive ng booking. Take note ha, pag walang load ang mga riders, hindi po sila makaka-receive ng booking. At ang load po, ito po yung smart way on how to monitor your business para malaman mo kung nakakailang biyahe yung iyong riders at siyempre para malaman natin madali makuha yung ating income. Okay? So ang income po ng isang operator is 7%. Yan po yung income formula. Magkano man po yung kanyang uh, ano ano magkano man po yung kanyang i-load, all right? Or i-top upload i-divide natin ng 20, multiply natin ng 7%. So sa example natin, 5,000 ang load niya, o tinap-upload niya, i-divide natin ng 20% yan, which is 0.2, multiplied by 0.07, which is 7%. Ang lalabas, 1,750. At ang 1,750 po na yan, diretso po yan sa JC wallet niya. Okay? So advance niya na pong makukuha yung kanyang kita na 7%. At yung 5,000, ito po yung ibebenta niya sa kanyang mga riders para maging cash ulit, para paikutin niya ulit, para bumili ng top upload. And the more na uh, nauubos yung top upload mo, the better. Why? Kasi pag nag-top upload ka ulit, kikita ka na naman ng 7%. 7%, 7%, 7%. So, the more na marami kang riders, the better. Kasi the more na nangailangan sila ng load. Kasi hindi sila makakareceive ng booking pag walang load. Okay? Yan po yung kita ni operator. Okay? So, information po sa pagiging operator. Take nota, May kita po kayong 7% sa every top upload nyo plus 3% sa pagiging uh, online franch franchise nyo. At take note, ha? 7% plus 3%, that is already 10%. Ang traditional na, na delivery service operator o siya yung may-ari, okay? meron po silang kita na 20%. Tama? 20% minus 10. Eh, di ba hinati na nila yung kita nila? Binigay sa atin. Napakabit na mga may-ari ng Toktok. -tok. Di ba? So, kita na nila, sinepre, hinati pa, binigay pa sa atin. Okay? Para magkaroon tayo ng opportunity or magkaroon tayo ng kitaan. Take note that every account, eh, meron po lang po kayong 100 slot. Kaya wag nyo pong sasayangin yung slot. Huwag basta-basta kukuha ng mga riders. Piliin nyo lang po yung tama at matitino. Yung mga nangangailangan talaga ng kipaan na hindi maarte, hindi cancel ng cancel, okay? So kasi maraming mga pumapasok na riders ngayon, ang arte, okay? Feeling nila sila may ari ng kumpanya pa. So piliin niyo lang po, ano? Pili piliin niyo lang po. Now, operators, ang contract contract po ninyo ay renewable po yan annually. Okay? At a minimal fee. Hindi po sinabi kung magkano yung fee, pero minimal lang po yan, murang-mura po yan, sabi ng mga bossing natin. At right now, nakapag-deliver na po tayo sa mga major cities, Luzon, Visayas, and Mindanao. Okay? So nationwide na po tayo. And don't forget, starting July 2021, start na po tayong magbayad ng ating royalty fee, which is 5%. Kasi wave po ito until June 30, 2021. Kaya July pa tayo mag-start magbayad ng royalty fee. Ang royalty po, royalty fee po ay normal sa isang franchising. Okay, take note na 5% ay eh, napakalaking ay napakala, napakaliit na amount po niyan para uh, sa isang royalty fee. Magkano naman po in reality an example, kumita ka ng 10,000 in a month, 500 lang po ang 5%. 5% of 10,000 is just 500 pesos. Eh di may 95 kasi ang company, may 5% lang. Okay? Or 500 lang. Ganun po kasimple yun. Alright? So, ayan po yung information sa pagiging operator. Okay? So, paano maging TokTok -tok rider? Napakasimple po. Hingiin nyo lang po yung uh, riders application link sa mga operators po natin, mga franchise operators natin. Hingin nyo po sa kanila, okay? Sa mga nag apply ng rider. So, paano makukuha yan, operator? Magagaling sa iyan, di ba? Ang rider's application link. Okay? Huwag na huwag po ninyong, uh, ano, ano, huwag na huwag po kayo magkakamali na isend yung delivery link nyo sa mga rider kundi direto lang sa company. So, rider's application link lang po ang isend po ninyo. Paano ninyong makukuha? punta lang po kayo sa dashboard nyo. Remember yung portal nyo? I-click nyo po yung dashboard. And then, i-click nyo po sa bandang kanan yung Riders Application link. Ayan, i-copy nyo po yan at i-send nyo sa mga Riders Applicant nyo. Okay? Ayan. Pag yan, kinlik ng mga Riders Applicant, papasok agad sila dito, dito sa TokTok Rider Registration Form. Ito po yung pipil-upan nila. Hindi na po kailangan i-print ito. Pipil-upan nila po niyan directly yun sa Uh, website na yan. Okay? At siyempre, importante na professional driver's license po ang hawak ni rider. Okay? At ang ORCR, as much as possible, nakapangalan po sa kanya. Para pag yan, pag may checkpoint, eh, hindi po siya maaabala. Kung meron naman po siyang ano, kaibigan na nagpahiram sa kanya ng motor at hindi niya napagmamayari ang motor, kailangan niyo po ng authorization letter galing dito. Kung deed sale naman, ang, ang hawak niya pwede rin po. Okay? Basta duly notarized po siya. At ang latest NBI clearance ay importante rin sa mga riders applicant. Okay? Para alam natin na walang kaso ang isang rider. Siyempre, para matino ito. Okay? So, ladies and gentlemen, hindi naman nag na matino lahat yung may latest NBI clearance pero at least, di ba, meron tayong panuntunan o pamantayan. Okay? So, kasi responsibility po natin ang mga riders po natin. Now, eto po, siyempre, galing po sa operators yung application form o yung rider's application link, si operator din po ang mag approve dun sa rider's applicant. Okay? Makikita niya po ito sa kanyang portal. I-click lang po niya yung accounts at saka i-click niya yung Tok Rider submenu. At makikita na po dito yung listahan ng mga nag-apply sa kanya. At iisa-isahin po niya yan, i-review. I-click lang po niya yung view sa bandang kanan para makita niya yung mga credentials na sinend ni rider. Okay? Tandaan nyo po, ha? Hindi porke kakilala nyo yung riders na pina-apply nyo, eh, pasa na kayo ng pasa, or ipas nyo ng ipas, hindi po. Okay? Importante po kumpleto yan kasi minomonitor po ng ating system yan. Okay? Now, siyempre, kung kumpleto naman, wag mo mo agad yan aaproban. Paatin mo muna ng training para alam niya ang ginagawa niya. So pag yan naman, nag na ng training, paano malalaman na nag ng training, aba samahan mo. Sa so, Zoom so meeting lang naman yan eh. Okay? Tingnan mo lang kung talaga nag a siya. Okay? Sa so, una lang naman yon Now, mag na lang siya pa ulit-ulit para i-review niya yung dapat niyang gawin. So ladies and gentlemen, pwede mo nang aprobaan kapag lahat nagawa na ng riders. Okay? Pag na-click mo na pass or approve, congratulations, makakareceive siya ng text ng kanyan. Okay? Congratulatory text. At pwede mo na siyang loadan at pwede na siyang makareceive ng booking. Babiyahin na siya para pares na kayong kumita kaagad. Okay? So, ayan. Now, ang income po ng, ng uh, riders natin ay 80%. At ang formula po, eto po siya. So, magkano man ang kanyang niload, o kaya niload niya sa'yo, o binili niya sa'yo, i-divide natin ng 20, i-multiply natin ng 80%. Okay, yan po yung rider's income. Example, nagpa-load siya ng 500 which is babayaran niya kaagad sa operator. Okay? Babayaran niya i-advance through GCash or iaabot niya sa bahay nila. Okay, low loadan muna. Pero pag walang bayad, huwag kang magbibigay ng load. Okay? Advance bayad muna. So, kapag yung 500, for example, ay eh, inubos ni rider sa kakabiyahe, yung 500, <clears throat> kunyari, half a day, half day na ubos, makaka-accumulate siya ng 2,000 pesos. Na ang tanong, 2,000 pesos, ito na ba yung income niya? Hindi pa po. Kasi siyempre, in advance niya yung 500 kanina, ima-minus niya yan. Tama naman. Ang lalabas, 1,500. Ito na ba ang kita niya o income niya? Hindi pa din. Why? Kasi kakain pa po yan eh. Tama? At magagas pa yan. Kung anong naiwan, yun ang income na niya. So, malaki. Malaki ang pwedeng kitain ni Rider. Okay? So, ladies and gentlemen, ang masipag na rider, biyahe, biyahe pa yan habang meron siyang nare-receive na booking. All right? So siyempre, okay, hindi uh, ikaw na lang po magsasawa pagdating ng araw na rider. All right. So anyway, ito pong negosyong ito na pinepresent namin sa iyo, may tatlong paraan ka para kumita. Maging online franchisee, kikita ka ng 3%, maging tuk-tuk operator, kikita ka ng 7% at maging tuk-tuk rider, kikita ka ng 80%. Now, itong tatlong to, pwedeng mamili ka lang or pwede mong gawin yung tatlong yan. Yan po yung kagandahan ng negosyo natin. And don't forget, yung sa halagang 17,888, hindi lang po tok-tok na negosyo kundi meron siyang plus, plus, plus. Okay? Plus, andyan po yung show my king, boy bondat, andyan po yung uh, copper mask natin, mang box natin, okay? Uh, burger factory natin, andyan po yung show pow the king natin, et cetera, et cetera. Okay, at pwede namang wala itong mga to pero sa bait ng mga may-ari, inilagay pa po nila ang ibang negosyo po nila. All right, so 17888 napakaliit na halaga. Okay? I-avail niyo na po yung uh, opportunity na to. All right, so now, uh good news po nito, eto po yung pangmalakasag partnership ng taon. Good news po ito sa mga riders and mga uh, operators. Okay, dahil po andito na yung pabili service ng SM. Okay? Together with Tok Tok. So, uh, hindi po lahat muna ng SM Supermalls branches ay eh, kasama po dito, kalahok po dito, nag-start po tayo sa anim At ngayon po, mga 21 na po sila. And, dagdag pa ng padagdag ng padagdag. At hindi lang po SM, balita ako yung mga malalaking uh, supermalls pa dito sa Pilipinas, ay sumasama na rin po sa atin, nagkipag-partner na rin po sa atin. At good news yan sa ating mga riders and ating mga uh, online franchises and of course, yung ating mga operators. Okay? So, ladies and gentlemen, ang uh, pabili service, uh, ginagawa po nito, ang bibili po ng mga essentials po ninyo, na uutusan yung mamili. Okay? Dahil busy ka at marami ang ginagawa, itong mga riders po natin. Okay? Ayan. So, all you have to do is to book order and then you will receive it. Ganun lang po ka simple, di ba? So ladies and gentlemen, another good news, hindi lang po pala yung mga operators at mga riders ang makikinabang dito. But take note ha, yung mga riders po natin, kailangan nyo po silang ipa-accredit. Kailangan nyo ipa-accredit yung mga riders po natin sa mga SM branches. So, mayroon pong paraan dyan, okay, para ma-accredit -pa po sila. Okay, so, good news po, ano, itong sa mga online franchisee, pwede na rin po yung ating pabili service na link, ano, so shop link or delivery service po natin, pabili service po natin. Okay, ito po yung pattern, https colon double slash toktok.ph slash pabili service slash your ID number. Ganun lang kasimple. And syempre, pwede rin po yung download yung app, ano, pa-download nyo yung app at nandun na po sa app yung ating pabili service. Ayan po yung app natin. Okay, so as usual, ginagawa po natin sa mga kakilala natin. So ladies and gentlemen, more good news. Ito po, nako, the first and only online franchise small business opportunity where you can earn from home. Nako, ito po yung Tok Tok Mall, mga kapatid, ladies and gentlemen. Tok Tok Mall, additional pa po ito. Ano? Additional pa po ito na feature ng ating delivery service. Okay? Ito po yung Toktok -tok Mall is the first and only online shopping mall to have its own delivery service. Ito po yung Toktok -tok Delivery Service. Ito po yung gawang Pinoy at para sa mga Pinoy. Sino ba naman magkakaakala na ikaw, ordinaring tao, ay pwede pong magkaroon ng sariling mall. Okay? Yung Toktok -tok Mall. Online shop po ito na kung saan pwede mamili ang mga kilala mo at pwede kang kumita up to 5% sa mga bibilihin nila. Wow! Ganun po kaganda yan. Imagine mo, i-share mo lang po yung shop link mo. Ladies and gentlemen, pag namili sila sa TokTok Tok Mall at ikaw ang nag-refer sa kanila, congratulations, pwede kang kumita up to 5%. Additional naman ito, plus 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 na naman ito. ba? Diba? Maliban sa delivery service. ba? Diba? Ladies and gentlemen, pwede ka rin mag-refer ng merchant partner. At para dumami lalo yung bibilihin ng mga kakilalong, para kumita ka, mag-refer ka ng mga... Merchant Partner. Okay? So, yung mga Merchant Partner, sa ngayon, libre po yung pagpasok nila. Okay? Take note, ha? The more na marami kang uh, i-refer, the more na dadami po yung pwedeng mabili at bilhin ng mga i-refer mo na bibili sa ating mall. Ganun po yung konsepto nun. Alright? So, ladies and gentlemen, more good news, ano? Eh, Napakasimple po ng requirements natin para maging Merchant Partner ng Toktok Mall. Ito po, number one, isend nyo lang po yung filled out application form sa mall at toktok.ph at ita attach nyo lang po yung mga required documents. Ito po yung business permit. syempre dapat legit ang negosyo natin. BIR 2303 certification. Okay? Product description, yung mga produkto na i-ano nyo, nyo, Okay? Barangay permit. DTI kapag sole proprietorship. SEC kapag po yung corporation. Siyempre, kailangan din po natin ito ng company profile at yung valid ID po ng signatory o yung representative po ninyo. Okay? So, lahat po ng application and requirements ay may evaluate po ng ating business development team. At ang good news po nito, once approved, nako, magre-reach out po kami sa inyo and continue with the partnership. But of course, lahat po ng application ay subject for approval kasi hindi po siya automatic. Subject for appro approval po siya. Okay? So, More good news, nako. Ito po yung pabili na Nako, malapit na rin pong iloans ito. At nako, grabe. As hindi dine-develop na rin po ito. Pabili nearby where you can uh, access. <clears> hindi <throat> ka makalabas. Okay, gabi na. Pero gusto mo pang bumili. Kasi delikado. Hindi huh? ka lalabas. Ang gawin mo, ipabili nearby mo sa ating mga Tok Tok riders. Pwede po yan. Malapit na po yan. Ako mapapakinabangan mo. Within 3 kilometer radius. Okay? At pwede po siya ma-expand to 5 kilometer radius within your area. Okay, makikita mo naman kung anong available diyan, lalabas magpa-pop up 'yan hanggang expandable po siya hanggang 7 kilometers. Ayan po. Okay, pabili nearby. Okay, so coming soon, abangan niyo po yung soft launch natin ng Tok Tok Mall natin sa May 31st. oh, grabe, May 31st, 2021. Abangan po natin yan. Coming soon. Now, ito lang po ang negosyong online delivery business at your fingertips. At hindi lang po siya online delivery. At marami siyang plus, plus, plus. All you have to do, ladies and gentlemen, is you post, we deliver, you earn. Ganun lang ka simple Gawa na po ang negosyo nito. Ikaw lang kailangan. Ikaw lang ang wala. Ikaw lang ang kulang. So, you post, we deliver, you earn. Ano ipapost mo? delivery link. Shop link. Diba? Mga link, link, link lang na yan. At napakadaling gawin po nung uh, negosyo na to kasi everything is done online. Hindi na po kailangan magkita para kayo kumita. Hindi kailangan magkita-kita para kayo kumita. Napakadali po nito. Safe pa kayo. Nasa bahay ka lang, pwede kang kumita. Okay? At itong negosyo na to, even po yung mga posters na ipopost mo sa social media, company po ang gumagawa. Nag-hire po sila ng mga uh, magagaling sa mga graphic artists para gumawa ng mga high resolution na mga uh, posters na mga to para ito ay yung ma-share sa social media para maka-attract ka ng mga clients mo. So